Barangay Matita. Ay, natin po ngayon. Saan ba? Malayo pa po dito? Malayo? Ay, sarado po nila? Bakit kaya? Hindi ko lang palang kasi nadaanan ko. Yung pagkutubong dahil sarado. Ah, sarado. Thank you. Dito po yung daan Kalutubo? Bawal pong pumasok? Bawal po sir, may nagkapagpipang doon sir. Bakit wala sarado? Bakit sarado? Sarado po sir. Hindi ba pwedeng Munisipyo punta? ang Ha? sa munisipyo. Hanggang kailan kaya sir? Ito namin alam sir na kailan pa bubukas. Ba, sarado daw. Sarado. Sige sir, balik na lang kami sa ibang araw. Thank you. Wala guys, talagang hindi tayo makakapasok. Kasi maraming pun dito eh, pumupunta kasi namamasyal. Oo. Ang susunod na... Sige po. Thank you. God. Okay, so thank you. Saan daw? Sabi ka. Dito sir oh. Saan? Saan? Ano pala? Magkano sila? Ha? 10. Ha? 10. Ano? Kala ko 5. Wala na tawad. Matawar si sir ano? Matawar ka sir. Matawad si sir. Kuripot pa. Pwede paki-kun na lang kuya. Dalawa. Dalawa po. Tanggalin yung plastic. Kami nga sa tao sir eh. Hanapan ka ng fish.
masukit na pula ito. So papasok na kami sa mall guys. Sarado po ito. Yun ako. That's expensive. Wala na lista, sir? 18 po. Ay, my age. Ayaw naman. Ayaw po. 26.6. Mag-alcohol ka. Oh, yan. Sige. Marami pa. Sige po. Saan tayo? Doon tayo sa taas sir. Nahirapan Oh ako. my God. Ha? Dapat doon na tayo pala sir. Yes. Yes yo. Advice bibili na. Bibili. Ha? Isang headset. Okay, no problem. Nagla-live si Gabriel. Kailangan daw niya yung headset eh. Share mo tayo? Guys, dito na tayo sa mall. Daming ito, payong street. Bibili na lang kami dito guys ng camera bracket no para hindi kami nahirapan kasi grabe, hawak ko yung mic. Hawak ko pa yung mic tapos bibili pa kami ng tawag dito. Ano pa ba yung bibili natin, sir? Ha? Ano pa yung bibili natin? Yun lang, di ba? Oo. Camera bracket tsaka yung headset tas pad, yung ano pad. So, wait lang natin. Sir, hindi dyan, sir. Ha? Siga. Ay. Wala naman ako. Sige, share ka lang dyan, sir. Lakad tayo. Alam ko. Tagal lang yan, sir. Pagod ka na, sir? Ha? Pagod ka na? Oo. Imbis mo mapagod. Gusto ko mapagod kaya. Saan na ba yun? Dito yata yun eh. I think dito na yun. Maganda. Oo. Ayun si ate. Hindi, mamaya na yan, sir. Maganda. Pang-attract sa views. Diba? Maganda. So, nakuha na namin tripod pa lang. Nababali. Oo, napapali. Parang ganito sa akin. Tripod pa lang yung nabili namin, guys. Kailangan mo bang i-vlog yan? Oo. Ayun na, sir, 290. Saan? Ayun o. Yung? Ayun. Ano yan? Headphone. Ayan. Wala pang budget. Sa bonus ko na lang. Ayun, mura na yun o. Saan? 290. Ano yan? Ayun. 190. Pwede po patingin ako yan natin. Yung opo. Yeah. Headphone. Sir, Ha? mas maganda kasi natatakpan lahat ng tenga mo, sir. Matapahan ka sa ito. Oh, may mic pa. Bumili ako ng mahal. Nasira naman yung ginamit ko doon. Saan? Akala ko maganda, hindi naman pala. Hindi ba maganda pa to? Hindi matigas ano? Hindi. Sakto lang rin. Try mo nga.
Yung. Ito, try natin. Isaksak.